May papamesa niya di no? Maulan nga kabuntagon sa inyong tanan. Karon nga adlaw, sugod ako sa akong daily routine, which is mag-workout every morning and grind every morning. Kita niyo, nag-workout basta akong sinina, pero ayaw kayo sa ubos kay wala akong mag-short. Home workout, let's go! Okay guys, alas 4 na sa hapon and then, mato na ako sa poblasyon mong kayo kay mag-exam na final exam na mo kay kuan para mahumana mong final exam. Hapit na akong mo-graduate sa first year and pagkahuman na kay summer na din. Mag-vlog na tatagalaw kay wala naman tatrabaho, wala na eskwela. Let's go! Sabi akong ipong storya. Isa sa mga nakababag na to na itong daily vlogging is kaning pag-eskwela na to. Pero bitaw, maglisod kog adjust, mag-vlog, then mag-eskwela. Bisag wala ko'y tarong eskwela, pero lisod kayo sila sa bayon nga naghunahuna ako sa kong mga buhatunon sa eskwelahan and then nag-vlog ka. Because vlogging takes a lot of time and effort and we're actually doing it in 24 hours. Because we're nga naiyap apostrophe. We are. Happy tulog sa da. And then ngayon, at ngayon magtatagalog na tayo kasi dahan-dahanin na natin tong pagtatagalog nating pagsasalita kasi pang-future na itong ating ating galawan, pang future galawan na hindi tayo pwedeng magbibisaya lang hanggang kailan, hanggang sa dulo kasi tataas at tataas. At saka nagsimula na pala tayong mag-exercise, daily grinding kasi nakikita ko sa katawan ko na I'm not in a good shape and gusto kong maging Hey, that's pretty good. Actually guys, let me talk about it a little while. Kaya mahirap magtatagalog kasi hindi ko kasi nakikita yung mukha ko. Tinatansya-tansya ko lang. Kaya mahirap kasing magtagalog sa Bisaya. Kasi merong mga Bisaya word na hindi nakakatawang pakinggan kapag tinagalog na. Kagaya ng sinabi ni Chito, Montanya? Yon. May mga Bisaya term na kapag tinagalog mo is hindi na nakakatawa. At isa pang mga dahilan kaya hindi ako Tagalog ng fluent kasi Bisaya ako at hindi ko to pero nakakatagalog ako. At saka magtatagalog na tayo every now and then simula ngayon hanggang mamaya, hanggang sa susunod at sa susunod at sa susunod. Pipilitin natin. Mag-adjust. Now I'm going to lakar. Naibukog akong layog guys. Di na ako makuan ng nakuan ba na naibukog dire niya. Di na ako makauno ng bahaw nga.
Wala ka nagtutbrush.